The Self-Made Billionaire Revenge Plan, Part 34. Buhat sa sinabing iyon ni Ella ay lalo lamang siyang nanlumo. The tears she was trying to suppress rivers in her eyes. She covered her face with palm as she sobbed and cried her heart out. "Brina, dear," Ella said, rubbing her back as she was trying to comfort her. "I'm sorry, Ella. Malaking abala ko na sa'yo." Humiwalay si Reyna sa pagkakayakap nito saka mabilis niyang pinahid ang mga luha. "I'll be okay. Hindi man ngayon alam kong darating din ang araw na yun." She smiled bitterly. "Here, uminom ka muna para may masmasan ka." "Salamat." She knew it wasn't easy to forget the only man she had ever loved in her life. But Reyna has to move on. Kahit paunti-unti ay pipilitin niya. After all, ikakasal na sina Froilan at Tricia. Isa lamang siyang balakid at malaking hadlang sa pag-iibigan ng mga ito. At marahil sa mga sandaling ito ay masaya na ang dalawa. But they can never have their child. There's no way she'll allow them. The pain hammered inside her chest once again. Nasa ganun siyang pag-iisip when the bell rang. Akmang tatayo siya upang buksan niya iyon, pinigilan siya ni Ella. "Ako na," sabi ni Ella at tinungo ang pinto. Rumehistro ang gulat sa gandang mukha ni Ella nang binuksan niya ang pinto and found out who was their uninvited guest. Hindi ito malaman ang sasabihin nang mapagbuksan ang di inaasahang bisita. Nilingon nito mula sa kinauupuan si Reyna na ngayon ay kausap ng anak niya. "Anong kailangan mo?" Sa Ella na naging mailap ang mga mata. "Alam kong narito si Reyna. Let me talk to her." "I'm afraid I can't. Please leave." Nagtagis sa mga bagang ni Froilan kasabay ng pagkuyom ng mga kamao nito. "Hindi ako aalis hanggat hindi ko nakakausap si Reyna." Hindi nagpatumpik-tumpik na tura ng lalaki. Akmang isasara na ulit ni Ella ang pinto pero naging mabilis ang pagkilos ng lalaki. Iniharang niya ang isang paa sa pinto upang hindi yun tuluyang maisara ng babae. "Don't make a scene in my place. Tatawag ako ng pulis." Mahina ngunit mariing sabi ni Ella. "Kahit tumawag ko pa ng isang batalyon ng militar, ay hindi ako matitinag. Let me speak to her, Ella. Kailangan kong makausap sa Reyna." "Mommy, come on. Gingerbread is ready." Tawag ng munting tinig mula sa likod ng babae. "Who is he, Mommy?" he asked as he looked at him. Froilan was surprised by the presence of the young boy. She has a child? Reyna didn't mention to him that Ella has a son. He looked at the young boy and smiled. "I'm here for Reyna. Young man, would you help me to convince your mom to let me talk to her?" "Sure, but are you a friend of Tita Reyna?" "Yes, I am." "Do not talk to stranger, Diego, and go back to your Tita Reyna." "He said he is a friend, Mommy. Perhaps he can help Tita Reyna. She's in pain, right?" Pahayag ng munting bata na tiningala ang ina. Si Froilan ay napatiing bagang sa tinura ng batang iyon. His Reyna is in pain? May dinadamdam ba ito? Higit siya nitong kailangan kung ganon. He can't help her. He was the reason and the cause of her pain. Ang gusto sanang isang tinig ni Ella. Diego is a smart kid, yet still young to understand what's happening around him. "Go to your tita, Diego." Utos ni Ella sa anak na kaagad namang sumunod. "I can make things right, Ella. Hayaan mo akong makausap sa Reyna, nakikiusap ako." "You've hurt her enough, Froilan. Sa palagay ko'y sapat na yung dahilan para hindi ko hayaang madagdagan pa ang sakit ng kalooban ng pinsan ko." Froilan gritted his teeth as he fisted his hands in rage. Lumarawan din ang kalituhan sa mukha. Pero isa lang ang tinitiyak ni Froilan. Hindi siya aalis hanggat hindi sila nakakapag-usap ni Reyna. "Slow down, Diego, sweetie." Si Reyna nahila-hila ni Diego.
Quick, tita. Your friend is here and he wanted to talk to you, but mom doesn't want him to speak with you. Wika nito na hila-hilo pa rin ang kamay niya. A friend of mine? Tumango ang bata at ipinagpatuloy nito ang pagyakag sa kanya. Si Nathan kaagad ang unang pumasok sa isip niya. Pero paano naman ito nalaman ang kinaroroonan niya? Bago pa masagot ang sariling katanungan ay natigil si Reyna sa paghakbang at tila itunulo sa pagkakatayo nang makita kung sinong tinutukoy ni Diego. She could feel the sudden tighten of her chest as her heart beat so fast beyond her control. Anong ginagawa nito dito? And how did he find her? Isn't he supposed to be with Trisha at this time? Freylan. Tawag ng puso niya. Umalis na siya ng San Luis para wala nang sagabal sa pagmamahalin ng mga ito, pero bakit ito naririto? Did he just came here to take her back dahil sa anghel na dinadala niya sa loob ng kanyang sinapupunan? Dahil sa mga plano ng mga ito sa anak niya? No, she won't let him. Hindi niya hahayaang isilang sa mundong ito ang anak niya at mamuhay ng miserable. Reyna, nangislap ang kasiyahan sa kislap ng mga mata ni Freylan nang makita siya. Pero ano itong nakikita ni Freylan sa mga mata ni Reyna? Is she afraid of him? But why? Ngayon lang nito nakita na ganito si Reyna. Pero bakit? Bakit naman ito natatakot? He won't hurt her. For God's sake, never in his wildest imagination to hurt the most precious woman in his life. Hindi mo kailangan makipag-usap sa kanya kung hindi ka pa handa. Wika ni Ella. It's okay, Ella. She said smiling. But those smiles didn't reach her eyes. Gad-gad naman nakaunawa si Ella na inabot ang kamay ng anak at niyakag ito palayo sa dalawa. Sweetheart. Freylan swallowed hard before he continued talking. Please, let's talk. Gusto kong malaman kung bakit ka umalis. He said. In a rapid reflexes, ay nagawa nitong makapasok sa loob ng kabahayan. He immediately held Reyna's hand and squeezed it. However, she shook off his hand at kusang dumistansya. Her reaction kicked the harsh pain inside his chest. Reyna, pakiusap Freylan, umalis ka na. Ibinao ni Reyna ang mga paa sa sahig upang hindi takbuhin ang yakap ng lalaki. She missed him so terribly, but she has to suppress her own emotion bago pa siya tuluyang ipagkanulo ang sarili. No, hindi ako aalis hanggat hindi tayo nakakapag-usap ng maayos. Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Yes, Reyna. You have a lot of things to talk about. Unahin na natin kung bakit umalis ng umansyon. Bakit mo ako iniwan? Hindi ko kailangan sagutin ang mga tanong mong yan. Reyna, please leave at huwag mo na akong kakausapin pang muli. Naramdaman ni Freylan ang biglang pagpitik ng sakit sa kaliwang bahagi ng dibdib nito sa tinurang iyon ni Reyna. Gumuhit din ang pait sa mga mata ng binata. Naroon ang labis na pagtataka sa inaasal ng babae. Hindi ko alam kung bakit ka nagkakaganyan, Reyna. Pero hindi ako makakapayag na ganito lamang matatapos ang anumang mayroon sa ating dalawa. Hinawakan ni Freylan ang kamay niya pero kaagad din siyang pumiksi at tinulak ito palayo sa kanya. Huwag mo akong hawakan. Mahina ngunit sapat na iyon upang hindi mapanatag si Freylan. He could see the raging anger in her eyes. From frightened to tremendous furious. Why is she acting like this? They were both fine before she left him. Why is she doing this all of a sudden? Reyna, hindi ko alam kung bakit ka nagkakaganyan pero pakiusap, don't do this. We can settle this out together. Goodbye, Freylan. She made to turn her back on him, but Freylan grabbed her hand, and with his rapid reflexes ay namalayan na lamang niya na nasa likod na niya ito at nakayakap sa kanya. Reyna, I beg of you, don't do this. He croaked. Humigpit ang pagkakayakap nito sa kanya. Let go of me.
She bit her lower lip to subdue the tears that wanted to escape from the corner of her eyes. Kung ano man ang dahilan mo, please tell me. Huwag mo tong gawin. Huwag mo lang akong ipagtulakan palayo sa'yo dahil hindi ko magagawa yun. Hindi ko kayang malayo sa'yo, Reyna. Nahihirapan ang kalooban ni Fräulein. She wanted to turn around and hug him as tight as she could, to kiss him so deeply and tell him that she loved him so much that she want nothing to this world but only Fräulein. Gusto na rin na bumigay, pero hindi niya yun pwedeng gawin. Paano kung pinaglalaroan lamang siya ni Fräulein? Paano kung pinaglalaroan nito ang damdamin niya katulad ng mga sinabi sa kanya ni Tricia? Na bahagi lamang siya ng paghihiganti nito. That she was nothing to him. Hindi siya makakapayag na mangyari iyon pati sa magiging anak niya. Ngunit bakit pakiwari ni Reyna ay tumatago sa dibdib niya ang mga salitang binibitawan nito? Bakit gustong maniwala ng puso niya na hindi nito kayang mawala siya? Iniling niya ang kanyang ulo to rid of those thoughts. Natatakot at nangangamba siya na baka dinadaya lamang siya nito. Baka lalo lamang siyang malugmok sa pighati at hindi na muling makabangon na kapag napinaniwalaan niya ito. Reyna, I know you love me, sweetheart. At mahal na mahal din kita. I love you so much that I can take this world without you by my side. So please hear me out, my love. God, did he just say he loved her? The tears she was trying to control crashed down on her cheeks. She believes him. No, she doesn't. She was confused. She'd been waiting to hear those words from him for a long time. Dapat ba siyang maniwala? Dapat ba siyang magtiwalang muli? Tama na, please. Pinilit na rin ng kalasin ang pagkakayakap ni Fräulein sa kanya at nang makawala ay patakbong pumasok sa isang silid pagkatapos ay mabilis na isinara iyon. Si Fräulein ay naiwang napahilamos ng sariling mga palad. Mabigat ang dibdib at namumula ang mga mata sa pagpipigil na huwag pumatak ang mga luhang kanina pang nagbabadyong pumatak. Nang akmang susundan ng dalaga, ay hinarangan ito ni Ella. Nakiusap ang babae na pabayaan muna nito si Reyna. Nakailangan ni Reynang mapag-isa. Nakailangan nito ng espasyo para makapag-isip ng mabuti habang sariwa pa ang sugat sa dibdib nito. Bakit kailangan nitong mapag-isa gayong naririto naman siya para damayan ito? Bakit hindi din ito naniniwalang mahal niya ito? Hindi ba siya mahal na Reyna? Naibuntun niya ang galit sa minibele ng sasakyan. He yelled furiously as he drove his car to the highest level. At halos sumadsad sa gilid ng kalsada ang sasakyan ng manibela ng kotse niya nang bigla siyang magpreno. Paano kung sinabi ni Tricia kay Reyna ang tungkol sa paghihiganti niya? Could it be the reason why she left him? The fear trembled him inside. Lalong nadagdagan ang alalahanin ni Fräulein at ang bigat ng dibdib niya sa pakaisiping iyon. He should have told her about it earlier. But he got busy at nawalan iyo sa isip niya. Besides, he was so happy and contented being with Reyna. Nagkalat sa carpet ng sahig ang bote ng alak na wala ng laman. Halos wala na ring espasyo ang ashtray sa ibabaw ng bilagang mesa sa dami ng stick ng mga sigarilyong nakapatong doon na tila sinindihan lang at pagkatapos ay pinatay doon. He already stopped smoking because of Reyna doesn't like it. Kaya sa tuwing magsisindi siya ng sigarilyo, ay ang magandang imahe ng babae ang makikita niya. Kaagad siyang natitigilan at sa huli ay piniling huwag manigarilyo. Fräulein grabbed the empty bottles from the single sofa and dropped it down on the floor. As he was laying down, napasulip siya sa mga kalat sa paligid niya. He groaned as he cursed himself. Who cares about the mess anyway? Wala naman siyang kasama sa condo niya. He was alone and miserable. But he deserved it though. Ginawa na niya ang lahat para muling makausap si Reyna pero ayaw siya nitong kausapin. It's been 2 weeks since the last time he spoke with her. Buhat noon ay hindi na niya ito kinausap. 2 linggo na rin siyang naghihintay sa labas ng bahay ni Ella. Nagbabaka sakali na magkaroon siya ng pagkakataong makalapit dito.
Pero sa tuwing tatangkahin niyang lumapit sa dalaga, ay kaagad itong umiiwas sa kanya. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Sabay-sabay po nating abangan ang susunod na kabanata. Maraming salamat po. Stay safe and God bless.